Good morning mga boss. Today tuturuan ko kayo kung paano maghigpit ng kadena o chain ng motor. First step mga boss, kailangan lang natin luwagan tong axle na to. Luluwagan lang natin ng konti. Para maluwagan to mga boss, kailangan natin ng 14mm na socket tsaka 17mm sa kabila. Ayan, wag lang natin siyang tatanggalin, luwagan lang natin siya mga boss. Gumamit na din ako ng extension para kasi bago pa lang siya, kaya mahigpit pa siya. Next step mga boss, kailangan natin higpitan mga to. Ito yung panghatak niya para mahigpit tong chain o kadena. Kaya gamit lang tayo ng 10mm. Dalawa yan, kabilaan. Dapat mga boss, pantay sila para pantay din tong gulong natin. Pantay yung ikot niya. Ang lawang oh. Ito mga boss, meron din siyang indicator dito na makikita nyo na para magpantay sila. Gulit. Pati dun sa kabila meron din.
Ayan, okay na to mga boss. Dapat meron talaga siyang play, hindi siya dapat maigpit na maigpit.